yung kinita nila from 2015 to 29? Yung sa report na nakuha ko pero syempre hindi pa verified yun kumita na sila ng 13 billion din 9 billion lang yung binay. 4 years pa lang, oo. Di ba yung binayaran nila sa gobyerno, 9 billion for 32 years. So ngayon, akin naman, yung right of way, parang ang sakit naman nun, di ba? Parang alam naman natin, hindi ganun kabilis. May mga proseso. So ano ba naman yung wag nilang singilin yung right of way? Total, kumikita naman sila kung ang revenue nila 13 billion for 4 years, 13 billion for 4 years. So yung 9 billion na binayaran nila for 32 years, di ko babawi naman sila.